Kelly, Parang baka lang naman sure. pwedeng pautang ka. Hello, I'm Jessie! And I'm Nadine. And welcome back to our channel! And syempre, kasama ulit natin. Si Kelly! Hi! So actually, fast forward natin, natapos niya yung kanyang masters dito sa Berlin. And congrats! And congrats! Thank you! For nga, si Kelly ay may hawak na student visa. At ngayon naman ay nag-convert siya ng job seeker visa. Yes. So, kasi nga, as mentioned dun sa previous video, si DIAAD, unlike other scholarships, wala namang required na return service to your home country. So, technically nga, they also encourage yung mga students na if you want to explore, to have more experience working abroad, especially in Germany, parang they also provide with us some procedures or instructions kung paano ka ba makakapag-stay sa Germany after your studies. So, under the German law, nagpo-provide sila ng 18 months after your graduation date. So, kung ano yung nasa diploma mo na date, starting from that date, pwede kang mag-grant up to 18 months of a job seeker visa. So, ganun yung ginawa ko in my case. So, after my graduation, last October 2020, nag-set agad ako ng appointment with the Ausländerbehörde. Ano ba yun sa English? Immigration! Immigration Office! Ayan, Immigration Office ng appointment to convert my student visa to a job seeker visa. So, ayun. So, at least entitled ka to that privilege or opportunity. Pero ano lang yun kapag nag-aral ka sa isang German university, so, hindi siya pwede yung, kunwari sa Pilipinas ka galing, ibang procedure yun. So, yun. Yan. So, discuss natin dito sa vlog na to yung procedure dun sa after mag-masters dito sa Germany. And paano i-convert to job seekers visa. So, ang first ay? Siyempre, yung first is hihingin natin kung ano na yung mga requirements para sa job seeker visa. Sige, so may kodigo po tayo. Okay. Para lang hindi natin ma-miss. Oo. So, syempre, importante, valid passport. Ayan, valid So, passport. I recommend na dapat siguro kapag sa tingin nyo pa-expire ng passport mo, punta na kayo sa embassy. So, meron tayo dito sa Berlin, tapos meron din tayong consulate office sa Frankfurt, and ayun. So, pwede kayo magpa-schedule doon sa consular ng appointment. Tapos, syempre, si current biometric photo. So, dapat gray yung background Gray. ulit. Parang nung nag-apply kayo ng visa, gray na poker face. Dapat. Ayun, so dadalihin nyo yun. And then, yung diploma nyo. So, kunwari, graduate ako sa Uni Potsdam. So, dadalhin ko si diploma ko na as proof na nakagraduate talaga ako sa German University. Kasi doon din nila i-base yung date kung kailan nila nag-start yung job seeker visa. Correct. And then, i-attach nyo na rin din yung transcript nyo, yung grades. I think diploma lang ang mahihingan, pero syempre, dalhin na natin lahat ng mga dokumento para pag in case nahingin, at least ready. Correct. And then next, and very important kasi sa Germany, importante na bawat isa may health insurance. So in my case, syempre, yung akin ay funded ng scholarship ko before, and nag-end na rin siya along with my studies. So kailangan ko kumuha ng panibagong insurance. Okay. So kailangan mo na i-provide yung policy something. It's either kung statutory ka, siguro yung card mo. Yung number. Yung number. Tapos, kapag private, meron kayong policy number or policy document. Basta lang nagpa-provide na, I, Raquel Helena, blah, blah, blah. Na-insured ka, ganyan. And then, I think this is the most important one, especially, syempre ako, bilang wala na akong scholarship, yung proof mo of secure livelihood. So, depende yan by city, kung magkano yung hihingiin nila. I think in Berlin, nag-estimate ako ng 800 euro per month. So, kunwari, gusto mong mag-grant para sure na mag-grant ka at least 1 year. So, 800 times 12, yun na. Pero, mukhang mabait naman yung immigration officer. Akala ko nga, in-expect ko lang 1 year kasi yung nasa bank account ko lang noon, pang 1 year lang. Pero, grinat niya naman 18 months. So, I think,
swertehan lang din siguro, pero I think naman i-grant yung full. Especially sa Berlin, very flexible talaga sila dito. Kasi I think sa iba talagang very strict. So I cannot speak of them, but yeah, I can speak of what I have experienced in Berlin, and yun, mabait naman sila so far. Tsaka si Kelly, swerte sa mga ganyan. Yes. Yung mga ganyan. Pero very important talaga mag-set na kayo ng appointment siguro before your graduation. Para mas maaga. And then, ito very important. Syempre, si Anne Meldung. Forever na kailangan si Anne Meldung. So, a copy ni Anne Meldung. And si, ano tawag yun? Yung sa Bono, Meet Bescheinigung. Yun, Meet Bescheinigung. Yun yung parang proof na from your landlord na talagang nakatira ka. Contract dito sa apartment mo. And then, ano pa ba? Yun lang naman. And 100 euros for non-Turkish citizens, which is, so kung Filipino yun. Pag Turkish citizen, cheaper siya, 28 euro something. So, 100 euro. Yun. Tapos pala, kung wala kang, I recommend ang dalhin mo ay cash, saktong 100 euro. Kasi Germany, hindi sila nag-accept ng like credit cards. Pero kapag mayroon kang yung easy card, easy card, nag-accept naman sila. Pero I recommend na cash na lang. Kasi baka magkaroon ng problem. Alam ko hindi nagsusukli. Hindi, actually, parang 98 euro siya. Meron kasing machine. High-tech. Parang papasok mo si 100 euro. Tapos suklihan ka niya. Tapos, sasabihin naman sa'yo agad-agad kung nag-grant ka. So, yun nga, nag-grant ako. Pero since... Same day? Same day, yes. Sasabihin sa'yo kung nag-grant ka. Pero since pandemic ngayon, I think nagkakaroon ng delay sa pag-produce ng electronic card nila. So, meron lang silang bibigay sa'yo na parang letter na pwede mo ipakita kunwari kapag mag-travel ka or to anyone in case na Hanapan ka na. Oo, nahanapan ka. And then, after, meron silang bibigay sa'yo na designated date na ito yung estimated time na dadalhin and i-deliver sa'yo by post. As usual, yung card mo. So, hintayin mo lang yung card mo. So, yun, very easy lang naman siya. Madali lang siya. Pero, ang importante talaga is makapag-set ka ng appointment, especially right now. I don't think they allow walk-in. Kasi nga pandemic, so they're trying to minimize din yung tao sa immigration office. Oh, grabe pala. Ganun lang pala kasimple. Ganun kasimple, pero may requirements pag-iisipin, no? Pero syempre kasi sa mga hindi alam yung process, di ba? At least, Oo. Tsaka actually, ang dami ring, from what I've experienced, hindi nila alam na may ganitong opportunity. Oo nga. na pwede i-convert. Oo, na pwede kang mag-jump from student visa and then to a job seeker visa. Yun. So, ang magkagandahan pa dito, kunwari, ako, graduate ako ng master's, and if ever I pursue PhD again, so that's 3 to 4 years, pwede ulit ako mag-apply ng job seeker after that. So hindi siya once lang. As long as you have a preceding university degree in a German university, pwede mo siyang kuhanin ulit. Tsaka yung naka-unmeldong ka pa rin, di ba? Yun naman yung requirement. Yung unmeldong kailangan, important talaga yun. Tsaka yun nga yung pera. Oo nga. Totoo. Actually, pwede rin yung yung kunwari, meron kang relative dito na yung third party support. Parang ganun. Kapag wala ka namang like, maipapakita. Pero meron yung separate form. So, download nyo na lang sa website nila. Na kailangan kasi parang magpipirma si sponsor mo. Parang ganun. Yun. So yun nga, pag once naman na makakuha ka na ng work, Yes. i-convert na yun sa Sa working working visa. visa. So yung job seeker, i-convert sa working visa. Oo. Yun na yung long-term visa. Yes, Yan. yes. Yun yung parang celebrate ka na. May trabaho pa na. Yes, oo. Pero dito ba, as may hawak ka ng job seeker visa, nahihirapan ka bang maghanap ng work? I think because syempre, iba yung language eh. Yung, lalo na kapag Depende rin kasi sa field. no? Oo. Okay. So kapag, I think for tech or IT, di naman necessary yung German language. So I think, in a way, mas flexible or mas may more opportunity. But depende rin talaga sa field. So for me kasi more on policy, development. So yung mga pwede ko lang sigurong applyan is yung
either mga talagang nag-accept ng English as instruction or yung mga international organizations, mga foundations, mga ganyan, or from, kunwari, if they're working on a project which may partner sila from Asia or from the Global South, ganyan na kailangan naman nila ng English. So yun, depende. So I think yun lang, patience and tiyaga sa pag-apply. May idea ka kung may chance na ma-reject sa job seekers visa? From my experience, wala actually. Kasi actually may friend din ako na I think parang mga 5,000 euro nga lang ata yung laman ng account, niya. Pero tanggap pa rin siya. Pero dahil nga kasi dito siya na Sa Berlin. sa Berlin siya. So, depende talaga. So, para lang sure, talagang naglagay na lang ako ng money good for a year. Kelly, para baka lang naman sure. pwede pa utang. Alam natin magkano yung nasa laman ng account niya, okay? Wala na yun. After nung pag-apply ko, wala na. Ibalik na. Hindi, joke lang. So, thank you ulit for sharing. yes, you're welcome. Very generous siya sa pag-share ng experience niya. Lalo na makakatulong yun sa mga kababayan natin. Oo, lalo na dito ang daming mga nagmamaster. Totoo yan. Totoo. Dito, no? So, yan, alam niyo na, may opportunity yung, na. ayan, tama. So, kung may tanong ulit kayo, pwede niyo kontakin, di ba? Pwede ka kontakin. Yes! Saan ka nila ma-reach ulit? Sa Instagram, as Kelly Abagat. Ayan. DM nyo na lang ako. DM na lang, kontakin niyo lang si Kelly. Yes. So, dito na natatapos yung ating vlog. And, until next time, cheers!